So, ito po ba'y ipagpapaliban? Bakit po ito tila dinedebate? Gaano kahalaga na matuloy po ang BARM elections? Uh, una po, Ma'am Corina, ang uh, election po sa BARM ay pangako natin, commitment natin sa peace process. Kaya naman po ang COMELEC, kahit nagkaroon ng desisyon ng Korte Suprema, ay aming pong tinutuloy-tuloy ang ating pong paghahanda sapagkat mahirap naman na asa tayo na kung sakasakali, baka naman hindi naman matuloy yung postponement at uh, resetting na tinatawa. Kung kaya, tuloy-tuloy pa rin po yung paghahanda na ginagawa po natin. Ngayon po, maaaring napakalawak po at napakalalim ng legal issues, Ma'am Corina, na nadulot po noong naging desisyon ng Korte Suprema sapagkat Ma'am Corina mababawasan po kasi ang bilang ng mga representante na ihahalal dyan po sa Bangsamoro dapat po ay 80 ngayon po ay magiging 73 na lamang dapat po malaman din ng mga kababayan natin na valid naman po yung mga legal issues na yan sapagkat uh, kung kung sakasakali po magpuproceed ang Comelec sa halalan na 73 lamang ito po ba ang katanungan ay paglabag sa ating umiiral na batas na 80 ang dapat na miyembro ng parlamento yung election code nila ay 80 rin ang nakalagay at yung implementing rules and regulation ng election code ay 80 rin po yung nakalagay so yan po ay dapat ma-resolve sana bago sa magkaroon tayo ng halalan. Tila seryoso po ang kailangan pong uh, maging konsiderasyon dito po sa pagtuloy o hindi pagtuloy o pagpaliban hanggang 2026 ng halalan. Sino po ang magde-decide? Sino po ang kanino po manggagaling ang desisyon kung tuloy or hindi? Ang sa po talaga may kapangyarihan ng ating kongreso sapagkat meron po kasi existing na batas na nagsasabi na ang eleksyon natin ay sa darating na Mayo 12, 2025 at kakailanganin po ng panibagong batas upang magkaroon ng pagsususog ng pagbabago sa umiiral na batas na 'yan at syempre po yung mga incumbent na mga uh, Bangsamoro Transition Authority, yung mga naandyan po ngayon sa parlamento, sila po ang kanilang uh, termino ay hanggang June 30 ng 2025. At para po ito'y mabago o ito'y i-cut short, Ma'am Corina, kakailanganin po ng batas. Ngayon po, yung binanggit ko po kaninang pito, na dapat ay yan ay naka-reserve sa Sulu na ngayon ay dahil wala na nga po ang Sulu kinakailangan sana na ma-distribute sa mga natitirang probinsya yan po ay kapangyarihan naman ng parlamento at hindi kapangyarihan ng kongreso. So yung parehas pong yan ay hanggang sa kasalukuyan wala pa pong aksyon at kaya po kami nagtutuloy-tuloy sa ating paghahanda. Ano po ang inyong nakikita, Chairman, na epekto kung magdesisyong ipagpaliba na muna ang eleksyon? Kung may pagpapaliban po, ma'am Corina, una, yung sa, from, the, uh, from the legal point of view, may resolve yung mga legal issue, mahihintay yung motion for reconsideration na nasa Korte Suprema at madidistribute yung pito. Pero from another point of view naman, yun naman po, ma'am na pagpapaliban ay gagastos po tayo ng dagdag na gasto sapagkat yung pong Bangsamoro parliamentary election ay kasabay ng 2025 national and local election. So dahil dyan ay matipid po tayo, hindi po tayo uh, magdadagdag ng gastos. Mahali na lang sa pag iimprenta ng dagdag na balota? Parehas po ang teachers, parehas sa mga machines na gagamitin at parehas ang bilang ng mga presinto na gagamitin natin. So balit ko ipagpapaliban po yan, kapag po automated election, mga kurina, mo or less, ang kakailanganin natin ay 3 bilyon wow. piso. At kapag ka naman po manual na election, ay 1 bilyon piso sa mong Corina ang kailangan po natin gastusin. So, tatlong bilyong pisong dagdag na gastos kung ipagpapaliban. Pero meron po ba tayong iniisip na banta sa peace and order kung sakaling ipagpaliban ito? Sa kasalukuyang po, wala naman po nakikita ang Commission Elections. Alam niyo po, ang Corina, dahil nga po tinuloy namin ang filing ng Certificates of Candidacy na nangyayari November 4 hanggang November 9, abay, eh, medyo maganda po yung nagiging filing, maayos, ma matahimik, wala pong kahit na anong kaguluhan. At sa kasalukuyan, kulang-kulang na po na isang ang nag-file at nagsabing ang inme may intention sila na tumakbo sa mga as membro ng parlamento at may mga nag-file na rin po ng mga regional political parties para naman po doon sa representation sa parlamento rin. Ah, ayun naman pala. So, main consideration ay ang gastos. Palagay ko, ano? At doon sa mga hindi makapaghintay. Siguro yun po. Okay, maiba po tayo. Sa midterm polls naman, handa na po ba kayo? Ilan po ba yung mga automated counting machines na dumating mula sa South Korea? At yung unang pumasok sa isipan po ng marami... Tamper-proof ba ang mga bagong makina na ito na parating nagiging issue kapag eleksyon? Nung Corina ang i-deliver po lahat sa atin na makina ay 110,000. At dapat po maunawaan ng lahat, hindi po tayo bumili. Ito po yung nirentahan lamang natin. Mas maganda po yung renta, walang prayer housing, walang, uh, wala po tayong uh, maintenance, at walang upgrading na mangyayari. Pagkatapos sa eleksyon, balik din kaagad sa kanila lahat. Ngayon po, ito po yung sadyang in-improve natin itong mga makina na kung saan sasagutin ng mga makina ito ang katanungan na bilang ba ang boto nyo o na bilang ba ang boto ko. At the same time, nilagyan po ito natin ng features upang mas maging transparent ang ating halalan. Ika nga, mas malaman na ma kung talaga bang yung mga resulta na ginagamit sa proklamasyon ng mga kandidato ay sadyang nanggagaling sa mga presinto o doon sa mga makina. Sa darating po na Desembre at 3 hanggang June, January 30, Kurina, magkakaroon po tayo ng rollout ng makina sa buong bansa na kung saan yan ay ide-demo pagagamit natin sa mga butante natin upang mas kanilang matutunan kung paano ito gamitin at hindi po sila matatakot. Ayun. So, pero sa uh, presentasyon po na iyan, may papaliwanag din how these machines will be tamper-proof. Yung talagang wala na tayong magiging duda na ito po'y nakalikot para mandaya sa bilangan. Yes. Yes po, Ma'am Corina. Ang pinaka-crucial uh, at pinaka-importante dito, dapat transparent ang buong proseso na unawaan ng mga kababayan natin. Nasa saksihan ng lahat, mga citizens' arm, interest groups ang ating pong ginagawa. At dapat po, handa kami sagutin yung mga lahat ng katanungan uh, ng ating mga kababayan kahit pa nga ay pagdududa upang kahit paano mawala po ang agam-agam uh, patungkol sa prosesong ating ipapatupad. Ayun. Okay. Habang nariyan po kayo, huling tanong na lamang. Yung sa misrepresentation case naman po na isinampan ng COMELEC laban po kay Alice Guo, kumusa na po ito? Ayan po ngayon ay na Tama po kayo sa Regional Trial Court. Diyan po sa Tarlac at kasalukuyan tayong naghihintay ng pinaka-order na i-issue po ng uh, Regional Trial Court. Dapat po sa isang kasong kriminal, Mang Corina, kaagad na nag-i-issue ng tinatawag na warrant of arrest. Subalit, uh, siyempre nga po, paano, paano pa kayo mag-i-issue ng warrant of arrest kung arrested na o oh, in custody na yung respondent. Kami po ay magpa-file, Mang Kurina, ng sa susunod na linggo, nung tinatawag nating motion to transfer the venue of trial. sa na gusto po natin protektahan ang uh, seguridad ng aming po mga abogado na, uh, na maglilites uh, at the same time gusto rin po namin na maprotektahan din yung seguridad ng mga witnesses po namin na magte-testify sa uh, sa korte. Ayan. okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Council Chairman George Garcia.